Mamaya na tayo mag-ride. Dito kami sa Riverside New Discovery. The New Discovery Place for dinner. Andy rice ata yan. Walang pag-alakad, walang kanin. Oo nga. Unli-rice na. Unli-rice lang ako, diba? Hindi, yung Hindi, sa'yo. sabi nyo kasi alakad. Alakay na kanya. Kuha kami ng rice. Ay. May nagriring at matawag sa'yo ate. Wala talaga. Ayan yung tulay. Para kaya lang kasi medyo madilim na. Pero alam ba kung nilagyan ng ilaw yung tulay? Maganda siya, promising. Ayan o, diba? Ang Kuha na kayo ganda-ganda. ng mga sili nyo, tsaka ano para may chef dito. Gano'n ba siya ba dito? Kumay ka na lang. Ilan ka naman sa akin? Ha? Eh po naman. Nakatay na to. Kaya ano, kaya kay Shine. Sino ang kukutsara? Taas ang kamay. Yes. Ako. Ay, hindi. Ayoko ng kutsara. Legs. Sabaw ang gusto ko, sabaw. Oh, Choy, ay. Sino pang nag-legs? Ikaw ang legs ka, di ba? Tawan natin, gawa akong tawag. Lagi sobra. Pag may sobra, hindi okay lang. Pag may sobra, isa Hindi, yun. wala ate. Ay, Sabay na order. sakay. Ano order mo to? Pecho nga yan lang. Pecho Wala yan. kayo. Pecho yan, JB. Pecho nga. Picture yan. Buwang ka ba? Ay, hindi. Dapat din pa-picture kami. Kuya, Ang tingin kaya? picture pala itong isa. Okay lang, mahal sa atin. Thank you. Ah, hindi ba kaya? Ha? Sino yung isa? Sino pa walang tatawa? Ah, makakame kayo? Ito. Let's pray. Kame ka kuya? Thank you for the food, Lord. Amen. Okay, amen. Sino yung kutsara kuya? Okay, thank you. Gulat yung dalawa. Dapat eh. Oh. Gumano yung mga anak ko eh. Thank you for Kain the na, kain na, Amen. kain na. Sabi ni Heart. Begin, begin. Picture tayong lahat. Kuya, saan na yung sili? Logs, kuha kayo. Madilim ba na dito? Madilim dito. Ako na, uy. Uy, nasa yung kutsara ko? Sino? Hindi na ako nakuha ma. Sabi ah. Hindi tayo na. Okay. Okay. Kahit na. Masabaw ba sila? Ha? Meron daw eh. Saka may drinks din kasama. Chicken wall ba ito? Ayan na. Wow, walang nalabas. Oh. Kasi makita. Okay, kuha ka na. Sa ano nga? Dito, ayun. Sili. Kutsara dito, ganyan. Talaga, nakita talaga. Dalawa pinigay niya eh. Ayaw na. Ayan, tingin. Tingin doon kasi maganda yung view. Yeah, 1, 2, 3 niya ha. Yan ako nakita. Isa pa. Ay, isa pa? Sige. Na ba? Tapa daw. Okay. Doon ka naman ng konti. Cheers. Ay, kuya, para kuha yung tulay. Ay, kuya. Kuha ka ng konti para kuha yung tulay. Taas ng tulay, Ayan. photographer ka muna. 1, 2. Isa pa. Eh, ito pa. Tandaan pa. Thank you. Sili nga ako. Thank you po. Kain. Tayo. Meron ka na? Kuya ko lang. Ako po kayo nagsasasit ng ano ko. Kalma mo. Kuya, sili pala. Kulang sili. Saka sabaw. Kulang yung coke. Ay, kuya, wala pa kaming sabaw. Hindi na kuya yung sabaw eh. Ah, nasili. Pwede. Pagkara pa lang. Ah, di ba partay lang sa Baguio? Grabe, walang silim. Kaya na. Sige, lagi. Oo. Maserve mo chicken balik. Yo, wala. Thank you po. Kalamansi Pwede eh. ka naman si. Yun. Oh, kutsara. Ikaw, may Sabi mo kutsara. Ma, Sal, kutsara. ano ba? Magkakamay ka ba? Magkukutsara. Sabaw. Sabaw ka na? Wala pa. Oh, Galing ako kay Kinsa. oh, kutsara. Bungo. Pagka-uwi ko. Pagka-uwi ko. Ano, ikaw?
Chili oil. Chili oil to. Manghang to. Hindi. Chili Ano or ko, chicken kompleto na ba ulit. lahat? Ay, ito yung Wala chicken nang mo. coke. Coke? Kulang po ng coke. Ilan Apat pa yung pa. coke? Ilan pa? Dito. 1, 2, 3, 4, 5 pa? Oh, 1, 2, 3, 4. Apat. Sabihin nyo ka ng sabaw. Hugot na yung kanin. Hugot na yung kanin. Wala pa yung Sabaw salad. pa. Nananahimik na to. Ayoko nga. Teka nga, takuha tayo ng sabaw. Oo, meron. Ano? Ito lang. Ayun, oh. Wala nang toyo at Sige, tignan mo ako. First time ko po ako dito, sis. First time niya rin lahat? Yes, kaya nga natuwa kami. Buti ko naman nagaya. Ay, Ano rice ba to? kaya ako magsabi eh. Kaya sabi ko sana yung mga bata. Rice ba? Ano rice ba to? Thank you, Russell. Nag-aya ka sa mga anak ko. Ate! Rice po. Tapos sabaw. Yan, internet din, di ba? Mas nandito kayo dito sa na tayo ha. KKB ha. O, bayan mo, bayan mo. Tatago ako mamaya ah. Pingi pa lang ka naman. Wala man siya. Ay, ito pala. Hindi ko malasahan ko lang. Sweet ko. Tapos pala sinano si Mon ang liit ng manok eh. Na ako. Pero may kasama kasi siya. Busog ka na kaagad? Yung suwar mo kanina, di ba? Si Ha? Juan. Aso, Ayan, kuya, wala pa at kulang pa ata yung ano. Soft drinks po. Yung iba, wala talagang kasamang soft drinks. May kasama. Ate, alin pa dyan mo? Ang dumating pa lang eh. Alin po, alin. ay sis niya kanin. Kuya, kailan ba dito kuya? Kaya, hindi, 150. Te, silain na. Apat ba? Oo, wala pamili. Apat po, kuya. Sali. Ay ako kanin. Sige. Marami ako dito. Pangiyo, meron pa sabaw ah. Ilan sabaw na binigay nila? Bakit di ka nabigyan? Hindi ah. Ito muna ning. Hindi, sige lang, mamaya na lang po. Ay, masok ko lang. Ay, wala. Wala. Ano yun? Kulang pa. Kaya na to. Hindi nga manghang yung sili. Hindi manghang. Ay, kuya. Wala Kulang kang soft drinks ma. Kuya, Okay lang kulang yan. pa. Bawal kang kasama talaga sa Hindi, bawal Wala ka kang soft mga drinks. bawal ba? Dapat sa inyo. Kulang pa. May may sakit sa Ano, mga excuse me. Ito yung sabaw pa, kulang. Sino? Isa pa. Dalawa pa, kakulang to eh. Dapat pala hindi ka na nag-alakart. Para kompleto. O, bata ko siyang mag-coke ah. Oo, sa yung bad. Kain tayo guys. Thank you for watching. Tayong dalawa lang explosive. Ayaw nga. Baka di mo makasla. Hi. Ano yung kaloy? Tapos post natin sa Facebook. Pati nagsabi ko. Wala. Bago iwan. Oy. Nakal talaga. Matubig yan. Ang sabaw ito na lang sa kuya. Masarap sabaw nila ah. Masarap sabaw nila sis. Ganda naman ang
Hindi siya parang sumusabawan lang. Parang siyang ano, nilasa ng baka. Kaya nang lunch break. Kumain ka sa karinderya sa loob ng kanan, may-ari ka. Sino yun? Karinderya? O sa may gilid ng yupang. Puno na kasi yung table nila eh. Magbabay sa mga anak natin, ano? Di ba bumuha ng toyo? Tapos yan, bait-bait yan. Kasi sa tayo. Magmasipag yan, magluto. Ikaw talaga sa bahay? Gawa mo ko ng lunch kasi Erin. Yung mga anak ko naman, ano, hindi. Kasi nakatutok sila sa pag-aaral. At kasi may nag-aasal. Hindi sila nag-aaral kasi. Kaya yaman naman. Mag-MGI tayo na eh. Pero kaming dapat nag-work. Oo. Nasap yan eh. Guys, balik-balik na doon noon. Thank you. Thank you for likes and subscribe my YouTube channel. Oo. Ito meron. Ito oh. Meron dito. Meron dito oh. Nasa manok na daw. Ano yan yun? Dito pala, meron. Fred, gusto ko ng liempo. Meron talaga? Ay, meron pala. Gusto mo ng manok, Fred? Ay, hindi pala. Allergy pala ito. Ay, kaya pala. Kasi may handaan. Ano may parang may celebration. Celebration. Oo, ano to eh. Advance birthday celebration. Sino? Ako? Sino mauna? Ikaw? Kailan ka? Tapos na po. Naubos. Dalawang birthday nga Dalawang birthday. June, tapos August. Ay, oh. May meron pa kasunod. Late ba? Late ka? Late registration. Kuya Rice. Ang rice na po dito. Dala ko na yan ah. Meron na yung kaldero sa'yo. At rice pa daw, rice. Kalahati na lang. Kalahati. Try, oh. Wala pa. Ako din ah. Makita mo, malakas ang manan din ng mga anak ko sin. Kita mo naman din. Kahit tumata pala, maganda lang yung mga anak ko. Kaldera, sabi na nga nila kanina. Yan maganda dito kasi ano nila lang. Ibo pa ba tayo? Para tayong ano. Chay. Rice mo. Alam mo yung pag nasa Parang ano kawa ka, mo kanina, di ba? sa Manila, di ba sa Mall of Asia? Di ba parang size? Oo. Ganito yun. Para tayo nasa ano, Baywalk Manila. Sa Mall of Asia. Kuya, rice na. Rice. Rice. Oo. Si Shai. Eh daw. Ilan pa sa'yo, Chay? Tatlo? Grabe naman, dalawa lang. Tumawad pa, nayawa ka ng mahiya. Ako talaga, sir. Gusto ko talaga sabaw. Kaya pala sabaw. Pero masarap yung sabaw ng fairness. Kasabaw pa po kuya daw sa bawa. Yan, ang sarap yung sabaw nila. Ang sarap yung sabaw nila. Para alam yung bulag. Bulag ba yata siya? Bulalo siya ma. Hindi ka ba nyo, sir? Alam mo na talaga, napakain ako ngayon, promising. Diba? Ito naman eh. Diba yung banding, diba? Sabaw pa Parang daw. gusto pa ng kanin. Kain pa tayo ng kanin. Makano kayo. Hindi mo na magkakalungkot. Kasi ano nyo na lang si mama. Dati ako makain Ito, pa pa. isang kanin. Ayun. Nakay ka girl, wala Kuya, sabaw ka po kuya. Okay lang po. Hindi ko yan ni-rice na. Dito po Hindi kuya. nga, rice siya lang. Ay, ganun pa. Kuya. Ikaw. Saka sabaw. Russell, kalahati lang sa akin. Kalahati. Order ka naman ng water. May ukayan dito. Doon na lang po. Meron palang cook mo. Ano tawag? Kaya naman nakaalil eh. Uy. Ang lakas mo, kita. Ay, nakilala